Welcome to my YouTube channel. This is Kerv Bisaya. Nagbabalik na naman tayo mga kabisdak. Sa mga previous kong mga vlogs, kung nakikita niyo yun, yung mga review natin ng The North Face. So ngayon, itong nasa harap ko ay review na naman natin to. Ito po ay tinatawag po nito ay OVERHEAD19 rolling duffel. So kaya tinatawag po siyang 19 sa size po niya kasi 19 at saka design po siya sa upper, sa top, sa fins. So pwede po to kung nasa eroplano, so pang ano siya, pang cabin. Ayan. So before tayo mag-review nito guys, mga kabisdak, ay i-shout out ko muna yung mga members ko sa Shagit Bisaya sa community ko po. So ito na po sila. Una po ay si DJ Paparens TV, Eladet Arcade, Jinsam Happy Vibes, Loida R. Zamora, Ritzel Butas, Jenster, Norbergs Family, Ritzel Arroyo, Ames D. Vlog, Jen Villamor, Jim Lahera, Don Kulikag TV, Sel Serrano, Mudra Bilis, Atrick 08, Mrs. Bisaya Fan Vlogs, Onyang Yana, Hilin Tanyamor, at Mami Ames, at Almalinda Haben. Ayan. So, yan po yung mga members ko sa Shagit Bisaya. Yung i-review natin, ang tawag po nito ay OVERHEAD19. So, the North Face OVERHEAD19. So, kaya tawag po siyang 19 dahil po sa kanyang sukat. So, design po ito sa pang-overhead sa cabin. Kaya, pwede po itong pang-hand carry. So, ngayon guys, ipapakita ko po sa inyo itong unang compartment niya. Ito po siya. So, mayroon siyang compartment dito guys. Lagayan po ng laptop. So, ang maximum po na pwedeng ilagay dito na laptop ay 15 inch. So, hindi lang laptop na pwede mong ilagay dito, pwede ka rin po maglagay ng tablet. Ito po yan. So, secure po dahil po ay mayroon siyang design na padding. So, may foam siya. So, secure po yung gadgets nyo. At ito pwede po kayong maglagay ng mga damit nyo dito. Ayan, itong bag na to ay design po to for 1 to 2 days na trip nyo. So, ang kagandahan lang nito ay secure po talaga yung gadgets nyo kasi may design siya na padding para po ay hindi masisira yung mga gadgets nyo. Protection po siya. So, itong pong bag na to ay 29 liters po ang capacity nito. At ang kagandahan po nito guys, yung zipper na carbonite, made carbonite po siya. So, alam mo naman na maraming mga issue sa airport, sa ibang lugar na minsan inaanohan ng mga bulto.
Hindi lang laptop, pwede rin po ang tablet. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, may bayan na ako at guys.